Hey, what's up mga amigos? For today's video, ako tamong isuroy sa kanang Cebu City. So, doon ako nakita nga actually dugay na ni siya nga na taod mga amigos. Sa kani siya ka Rebulto. Mo na si dako. I think pinakadako nga Rebulto sa Santo Niño. Wow. Balaang Bata. So, na si Santo Niño mamigos. Katong unahan na ni siya gamay sa kuan mamigos. Kanang church sa Basilica del Santo Niño. Katong sa Cross Magellan ba. So, agi tukuran na ni nga Rebulto mamigos. Nga gitukuran sa patong ra sa ibabaw sa kapilya dito sa may Senior Citizen Plaza, para sa itong plaza sa mga oldies ba. So, nakita na ko siya mamigos, dako siya padong man kuan ni sa may Srp katong kuan ba kanang itong na-view nga dagat ba, Atubangan sa Cclex. Napit lang ko. So, medyo na-miss ko kay nindot siya tanawon kidako ba. Ako nga Rebulto. A beacon of the carbon development. The Stone Nigo Chapel features a replica of Santo Nigo that stands at 39 feet tall. The rounded, arching shape of the chapel is inspired by the crown and cape of the Stone Nigo and the fluid motion of the Sinulog dance, the Sulog or the water current. Blessed and inaugurated on April 17, 2022, it can hold now public masses and weddings.
Kuya, lang natin mo.